Nabibigil lang ako. Ano ba yan? Swerte. Swerte ko na bayabas. Mana ka naman? Hindi ka naman matatalis mo. Ano? Sinabi niyo sana ng maatasan para nakapag-ayos ko. Kasama na ba ako dyan, Ted? Yes, ito maganda. Pare ako sir. Sige, sige. Magkano ma'am? 130 isang kilo hanggang 120 po. 130. Walang pera eh. Lalaki eh. Masarap kasi ang kabunod. Sa trek kasi may matatapon. Carla, yung 20 ko nga.
ba yan? Swerte. Buti na yan. Hindi ka naman matatalis mo. Sana kasama kayo sir. Hindi na lang natin. Buti naman sa ulero. Yan po isang dami. May kababae na pagpunta. Sinabi niyo sana ng maaga sir para nakapag-ayos ka. Ano sir? Sa susunod sir ah. Ayan pa. Para nakapag-gaw naman to. Kami kapag pa. Kasama na ba ako dyan sir? Salamat sir ah. Buti pa si ma'am naka-makeup. Kaway-kaway! Good. Tutong sa